IFM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, dumako naman tayo sa Dagupan City. Dating dump site sa Bunuan Gazette, binakuran na. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM Report. Tuluyan ng binakuran ng dating dump site sa Bunuan Gazette sa Dagupan City bilang hakbang upang maiwasan ang posibleng peligro at maprotektahan ang kalusugan ng mga residente sa lugar. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng pagbabakod na pigilan ang patuloy na pagtatapon ng basura at mabawasan ang banta ng aksidente at sakit na maaaring idulot ng dating tambakan. Kasabay nito, muling pinaalalahanan ng mga residente na sumunod sa wastong solid waste management, partikular ang tamang segregasyon ng nabubulok at dinabubulok na basura, upang hindi na muling lumala ang problema sa basura sa lungsod. Binigyang diin na hindi sapat ang pisikal na hakbang tulad ng pagbabakod kung walang kooperasyon ng mga residente, kaya't mahalaga ang disiplina at pakikilahok ng bawat tahanan. Inaasahan na sa patuloy na rehabilitasyon ng lugar at aktibong pakikilahok ng komunidad, mapapanatili ang kalinisan at kaligtasan sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.